paper. I melt that beat like a fucking getter, but you know I do it fucking better. And you know I make her fucking wetter than Johnson, the one that restore me weather than Calvin Harris, the opposing gender. Poor Gore's got you up, so you better get her. She on that pole like Diplo. I got a sick host. Yo, kumusta mga katekno? Ako po si Paul Gutierrez and you're watching... Finally, nagkaroon na tayo ng isang smart band na malaki yung display. Usually sa mga nakaraan na Mi Band natin, maliliit lang yung mga display nun. So dito sa i-unbox ko ngayon na Xiaomi Smart Band 7 Pro, meron na tayong 1.64 inches rectangle AMOLED display. At tumatagal yung battery ito up to 12 days. At marami rin tayong pwedeng i-download ng mga faces dito. Umaabot siya ng mga 150 faces. So sa box, meron tayong black box dito. Nakalagay dyan yung logo ng Xiaomi, yung image ng watch, at nakalagay dyan yung Xiaomi Smart Band 7 Pro. Sa loob ng box, meron tayong mga documentation, magnetic charging cable, at ito nga ang watch niya. Ang nakuha kong kulay is parang white siya, pero ang tawag dito is ivory. Ang ginamit na materials dito sa strap niya is made of rubber. Ang problema ko lang sa rubber, medyo nanghangati ako. Kaya in time siguro bibili ako ng leather nito. Pero okay naman yung pagka-rubber nito at alam kong matibay siya. Meron naman tayong pagpipilian na ibang strap, ibang color din. So nagpadala rin sa akin yung Xiaomi ng isang strap. Ang tawag dito sa strap nila is the olive. Ilagay muna natin. At sobrang dali lang tanggalin ito. Yan. May mga button naman dyan para matanggal yung strap nun. Kaya ito yung magiging itsura niya. Okay lang din yung color na to, pero mas maporma sana kung leather to na kulay brown. Dahil mas hindi nga ako nangangati sa mga ganong leather. Unlike dito sa mga rubber, medyo nangangati ako. Hindi ko alam kung ako lang. Comment down below nga kung hindi kayo nangangati dito sa mga rubber na to. Sa ilalim ng watch natin, nandito yung mga sensor natin at yung charging port. Then wala tayong mga button dito. Pero meron tayong microphone dito sa kabilang side. At ang materials na ginamit sa gilid niya is parang stainless siya. At nagustuhan ko naman yung pagka 3D glass ng watch na to. Pag swipe natin pababa, makita natin yung mga notifications natin dito. Pag swipe naman natin pataas, yung mga menu natin. Like itong ang workouts. Maraming workouts to. Yan, walking, freestyle, hiking, outdoor cycling, treadmill, at marami pang iba. Marami kayong magagawa sa watch na to. At built-in GPS na nga rin to. Kahit hindi ka nakakonect sa internet natin o GPS natin, makikita natin yung tracking natin sa phone natin. Then may additional pa tayo dito na running. Yan, medyo marami-rami rin to. Tapos yung heart rate natin. Ako, pumapalo ako ng 100 pataas, which is hindi normal. Pero pagod ako eh. Kaya ganun yung heart rate ko. Pero kapag pahinga siguro, hindi umaabot ng 100 yung sa akin. Then, SpO2. Actually, itong SpO2 na to, importante talaga to. Para makita natin yung blood oxygen natin. Kung tama pa ba. Dapat hindi ka lumalampas sa 99 to 98. Kapag lumampas ka ng 95 o 90, medyo pangit na yun. Sleep data. Yan, sinuot ko to kagabi, nakakuha ko ng 9 hours and 26 minutes. Actually, palaisipan talaga sa akin tong sleep data na to, pero accurate siya. Lahat ng Mi Band na nasubukan ko, ganito yung nakukuha ko talaga. Minsan binibilang ko pa nga kung anong oras ako nakatulog at anong oras akong gumising. Pagkakita ko dun sa watch ko, accurate naman siya. Meron din tayo dito na breathing exercise. Yan. At meron din tayong cycles dito para dun sa mga babae. Alexa built-in na rin to. Yung weather, music, para mag-play ng music dito sa watch natin. Pero walang speaker to ha. Then, camera, para take photos dun sa phone natin. Mga timer, stopwatch, at marami pang iba. Flashlight. Yan, settings, vibration level, DND, pin. Yan. Band display. Sa band display naman, ang built-in nito, mga 5 lang. Yung pagpipilian natin. Pero pwede tayong mag-download sa cellphone natin. I-connect lang natin sa Mi Fitness. At pwede natin i-download dyan sa Play Store. Once na nabili nga natin itong Smart Band 7 Pro na to, automatic na kailangan natin connect din sa phone natin. May QR code naman yung watch para ma-download natin yung applications para dito sa watch natin. Makita natin dito yung percentage ng battery natin. Mga settings ng heart rate. Yan, sleep, blood oxygen. Maraming mga settings to. Meron ding stress test. Yan. Kung naghahanap naman kayo ng mga ibang design, meron tayong band display dito. Ang napansin ko lang sa mga band display na to, mga faces, pare-pareho siya. Same pa din yung mga faces na napansin ko dito. At medyo walang bago sa paningin ko. Konting-konti lang yung bago. Siguro mga 5, 10, ganun lang yung mga bago dito sa mga faces na to. Pero as in talaga, kahit dun sa Mi Band 7 ko, walang nagbago. Siguro yun yung mapansin ng Xiaomi na siguro pa iba-iba dapat yung mga faces na download natin dito. Pero astig naman yung mga ibang faces. At sobrang dami talaga. Kaya kayo na lang pumili kung anong mga gusto nyong faces dito. Ang presyo nito is naglalaro sa 4,000 pesos. At depende pa rin sa mga sales
natin at discount. Ang maganda pa sa watch na to, water resistant pa siya. At di ka magkukulang ng baterya dito kasi tumatagal na nga siya ng up to 12 days. Mula nung nakuha ko itong watch na to, almost 1 week na sa akin, hindi ko pa siya na-charge. So meron pa rin tayong 20% na charge dito, which is nung nakuha ko siya parang 50 lang yung karga niya. Actually, kung natuwa kayo sa mga Mi Band 6, Mi Band 7, mas matuwa kayo sa Smart Band 7 Pro talaga. Kasi yung function ng Mi Band 7 natin, same lang din sa Smart Band 7 Pro. Ang kagandahan dito, malaki na yung display niya. At sobrang naporman ako sa bandang gilid kasi stainless steel na yung ginamit na materials. Yung link ilalagay ko na lang kung saan mabibili tong watch na to. I hope na nakatulong ako sa inyo at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. So once again, this is Paul. First things first, when you're hurt, that's the worst, yeah. Tainted minds like a curse, put me in a hearse. I just don't wanna feel anymore. I just don't wanna feel anymore. Open up your eyes to reveal all of the lies. I'm so sick of your disguise, that's no way to live.